Para information. Titignan lang yung media. Starberg Bro. Ayan yung jogging. Ayan yung jogging. Gusto, alam mo yung result. Ganyan ka lang. Nakariting din kung gusto niya. Buddha. Kasi na yung tier to na eh. Dahil papay-cream ko sa kulihan. Sarap tumas. Tapos na bala. Isa mo siya. Bata mo ito big deal. Kasi, kaya silipin. Kaya tumikot ka. Wala na mo sa... Shinda. Hawakan ni ano lang, ilang ilang. Mga pasakit mo siya eh. Ayun lang ito. Grabe yung ano nito. Hirap nilang gulo. Manira di mas na po. So ayun mga guys, at magandang umaga na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ayan, piyesta ngayon ng dito sa bayan ng Bugalyon mga guys. No? So itong mga float parade pala, contest yan, pagandahan ng float parade. Itong
ano nila, plot nila. Kaya tara mga guys, titingnan natin yung mga plot. Samahan niyo po mga guys. Tara, let's go guys. So ayan mga guys, at nangunguna dito si Mr. Brusco. Ayan, nagkakaisang mamamayan tungo sa makakalikasan at maunlad na kinabukasan. So ayan yung ano niya mga guys, no? Mr. Brusco. Ito yung plot niya mga guys. Ito. Ayan. Tapos sinundan ito ni Buddha Resort. Ito naman kay Buddha Resort. Tapos mga guys, sinundan ito ni Edoza Resort. Ito yung sa may ano no, Barangay Kayanga na resort doon sa dulo. Ay, napakaganda ng plot niya mga guys. Oh. Ayan. Punong-puno ng ano, decoration. Yan oh. Napakaganda oh. Yan, napakaganda. Talagang hitik na hitik sa ano. Boss, morning. Ano? Wala ni bakas to ini. Wali baklas. May unggoy pa. Nandiyan yung pagkain niya, saging. Ayan o. Ito, pagkain niya. Ayan o. Napasagay, tabak kasama. So ayan, at pagdating dito may swimming pool sila dito. Joke lang. Kasi ano, resort sila eh. Kaya dapat tapos sinundan nito ng Gusa Golden Harvest. Ayan o. Yan yung Gusa. So napakaganda ng ano, Kayanga. Barangay Kayanga kay Edoza Resort. So pagkatapos ito ang ano, Barangay Hacienda. Ayan, Hacienda Fragrance and Agroforest. Ayan. So ito yung ano, Barangay Hacienda. Ayan. Oh, may mga nakasakay na. Ayan oh. Ayan sila. Tapos sinundan ng Bugalyon Rainbow Association. Ayan. Ayan. Ito yung ano, pinakahuli na mga guys, no. So ayan, dito sa likod niya wala na. Ito lang ang pinaka last dulo na ito. Ayan. Ayan. So ilang ano lang mga guys, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 lang na float. Abangan natin mamaya pagka pumarada na sila doon sa labas. So abang-abangan lang natin mamaya konti mga guys, no. So ayun mga guys, at umusad na yung ano, yung parade. Good morning po ma'am. Ayan, magandang police team. So, ayan mga guys. Ayan na.
Pwesto pa tayo palutog to eh. Palutog tayo palutog. Pwesto pa tayo ito. Palutog tayo palutog. At sinundan ng ano yung patrol ito, Fire Bureau of Protection. So ayan. At sinundan ng mga ano to, sundalo ba to? Sundalo. Sundalo. So ayan, Philippine Army ang nakikita natin na sumunod sa Fire Bureau. Ito ano, Civic and Float Parade. Ayan, sinundan ng LGU employees. Ayan. So mga LGU yan mga guys, no? Mga naka-read. So read na read yan mga guys. At ayan, sinundan ng ano to? Drop flyer. Yes. Ayan, ang maganda. Ay, pulong. So yun mga guys, at sinundan ng pulong yung BIS, yung nakauna mga guys na BIS Integrated School. So ngayon, ito yung pulong. Pulong ba kayo? Ay, Salumagi! Sorry. Salumagi pala mga guys. O, ngiti-ngiti naman mga Salumagi. Ayan. Kamusta naman yung Salumagi? Marami bang bunga? Go Salumagi. Salumagi din ito? Salumagi. Ang gaganda ng mga Salumagi. So ayan mga guys, no? Wag nyo muna itodo yung kimbot. Mamaya sa cockpit. Itodo nyo na.
So ayun mga guys, itong sumunod, ano to, St. Andrew Catholic School, St. Andrew Catholic School, itong sumusunod na mga naka-green white. So ayan mga guys. St. Andrew. St. Andrew. At sinundan ng River Palm Hotel and Resort. Yun yung sa barangay Salasa ba yan? Banyaga. Ayan mga guys, no. Yung location nito mga guys, barangay Banyaga, sa baba ng tulay. At sinundan ng printing park, Sukuni branch. Ayan, sa barangay Sukuni ito mga guys, no? Printing park. Tapos Irene Rayos Umbak, Umanday. Sinundan ng Umanday mga guys, no? Ayan, ito yung mga taga Umanday. Ayan, ngiti-ngiti mga Umanday. At pagkatapos ang Umanday mga guys, sinundan ng Mr. Big Brew, Brosco. Sorry. Mr. Brosco pala mga guys, no? Yung Brosco. Masarap na yan, milk tea. So, location naman ito, harap ng munisipyo yung pwesto nyo, di ba? Harap ng munisipyo yung pwesto nyo, di ba? Brosco. Tapat ng munisipyo yung pwesto. So, ang location naman ng Mr. Brosco mga guys, mismong tapat lang ng munisipyo. At sinundan ng Buddha Resort. Location naman itong Buddha Resort, Pulong, Barangay Pulong. Tapos itong Idusa Resort, location naman ito mga guys, sa Barangay Kayanga. Ayan. So kung gusto nyo magpalamig at mag-relax doon sa Idusa Resort, sa may Barangay Kayanga. So pagpasok nyo yung Kayanga, dire-diretso lang yun mga guys hanggang dulo. At ayan, nahuli yung ito, Guset Golden Harvest. Ayan. Ang bangking eh. Abok namin ganito yan. Abok na driver to yan. Ayan, sinundan ng gasat. Nahuli na yung gasat. At sinundan ng Barangay Hacienda, Fragrance and Agroforest Development.
Association and Corporation. Yan. Ito na pala yung hindi pa to dulo. Marami pa mga guys. So ayan mga guys, at sinundan ng Bugalyon Rainbow Association. Ayan. Akin eh. Wala lang man tok-tok. Tapos sinundan ng Pulong. Ayan, National High School. So ito yung drum and lyre nila mga guys, no? Ayan, so yung nakarang taon, ito yung nag-champion. Yung Pulong National High School. Ayan, ngiti-ngiti naman mga Pulong. Ayan, pakita nyo naman yung mga gandang ngiti nyo. Ayan. Uy, ngumiti ka. Ngiti ka naman ah. Ayan. Yung Pulong. So, ayun mga guys, ito yung pinakahuli. Huli na to ito. Ito yung pinakadulo ng parade. So, sinundan ng ambulance. Ayan. So, ayun lang mga guys, at yun lang ang parade dito. At yun lang ang i-cover natin. So, ayan, maraming salamat na naman ulit. At sinamahan nyo ko hanggang dulo. Ayan, maraming salamat sa sumusuporta dito sa maliit nating channel. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At mabuhay po tayong lahat.